Hello mga kalagad, atong i-testing ato ang drone o sa kataas ang iyang arentis ani mga kalagad. Kung gisit up ako ang drone para ato ang test o unsa kalayo ang ato ang abto ani mga kalagad. Kana nga bukid o ato nang anon i-rentis. Atong i-try i-rentis ang drone diri mga kalagad. Try na to mga kalagad. Hit up ata sa ato drone. Yun mga kalagad, sit up na ako ang drone. Atong rintis na ito. Rintis na ito na yung sa kataas na ito ang drone luparad. On point na siya mga kalagad oh. Siya lang record. Mga kalagad, dito na ito i-rentis sa ito ang rad. Nasa 89 pa siya ito ang $30. Kaya na ito mga kalagad. Rintis na ito. Ano? So nasa 100 meters to 100 pa mga kalagad. Ito ang daga no? Ito ang igalayod. Kaya na ito sa taas. Ito ang paran. Ano nga ito ang drone. Nasa 400 500 meters. So taas pa kayo itong signal sa itong RC. Full bar pa mga kalagad. 600 meters. So kondisyon pagyapon ang itong signal. Mga kalagad, sa 700 na sa normal mode na tayo mga kalagad, na sa 900 meters na ang ilayod. Ito ang giabugo na sa 32 meters. Thousand meters naman, nasa 1 kilometer na tayo mga kalagad. May pabuga gamay 135. So 1,300. Sa 1,300 na mga kalagad no? Makita mo ito sa screen na ito ang distansya sa nakalayo na ito ang drone. Nasa 1,500 na, nasa 1.5 kilometers na atong giabot sa ato ang drone mga kalagad. Ini testing sa kalayo ato ang makaya drone. So ato ang battery nasa 82% na no. 81% ang ato ang battery. Ato ang distance nasa 1,800. Hapit na sa mabot sa 2 kilometer. So
So linaw paghapon ang ato ang signal no, nagyapon sa full bar ang ato ang RC nga signal. So 200 meters na, 2,000 meters na nasa 2 kilometer mga kalagan. So layo ginigayabta ng ato ang drone. So maniyang buha niya, linaw paghapon ang ato ang signal, full bar paghapon mga kalagan. Sa taas 2,300 apit na tamabot sa 2.5 km mga kalagan. Ang ato ang battery na sa 79% ang ato ang battery, nakita na to sa monitor. Ang ato ang signal, kusog pagyapon ato ang signal, nagyapon sa full bar mga kalagan. Hindi katibay ang ato ang drone ini sa 2.5 na kilometer ang ilayo mga kalagan. 263 meters na ato ang distance gikan sa yahang home point. Ang ato ang battery 78%. Pali mga kalagan, kung mulubat ni siya, automatic ni siya ulit siya mga kalagan sa 2.8. apit na tamabot sa 3 kilometer ang ato ang distance. 299 200 nanata sa 3 meters 3,000 meters sa 3 kilometer na siya ang giabot mga kalagan. So ang ato ang signal, okay pagyapon nato ang signal mga kalagan no. Agapon sa full bar mga kalagan ang ato ang signal. Ang ato ang height na to sa tuang drone nasa 35 meters lang. So ato ang distance na nasa 3,300 plus meters na nasa 3 kilometer. Kapit na siya maabot sa 3.5 mga kalagan. Ato ang signal, okay pagyapon ato ang signal mga kalagan no. Full bar pagyapon ato ang signal mga kalagan. First time na ko ni nga gipalayo ako ang drone sa 3 kilometers. Ato pagyapon gimove pagyapon nato mga kalagan ang ato ang drone. Apit na gimabot sa 4 kilometers, 4,000 meters. Okay pagyapon ang ato ang distance ato ang signal no sa ato ang drone. Pagyapon sa full bar mga kalagan, gabi katibay ato ang drone mga kalagan. Full bar pagyapon. Apit na sa 4 kilometers na nasa 3,900 plus mga kalagan ang ato ang distance. O 4,000 meters na nasa 4 kilometers ang distance na to mga kalagan. Okay pagyapon na to ang signal no. So nata sa 4 kilometer ang ato ang giabot mga kalagan sa ato ang drone. Grabe kanindot ring napita mga kalagan no. Sabi nga to sa ulabi. So ano siya ang kanindot mga kalagan. Sa 4 kilometers na ato ang distance sa ato ang drone. Ayos kayo siya mga kalagan. Apit na 4.5. Medyo layo-layo na gina to ang drone. 4 kilometers. Nasa 4.5 kilometers na ito mga kalagan na to ang drone. So ato ang signal sa RC no, full bar. So nasa 3, 4 bar, 5 bar. So nasa 70% na ang ato ang 70% ang battery. Yung layo na yung giabot 69% lang. Ang pato 5 kilometers, pag 5 kilometers na ato na siyang pabalikon sa 5,000 meters. Ito ang life sa itong battery nasa 69%. 500, okay pagyapon ang signal mga kalagan, padayon niya punta sa unahan. Sa 5 kilometers na ang atong iabot. 5 kilometers na mga kalagan. Ang signal na to no, na nasa 4 bar, wala na sa 5 bar. So nagpulba naman, ito na na siyang pabalikon siguro mga kalagan, o atong pabuton o 5.5 o 6 kilometers. Try na to 6 kilometers mga kalagan.
medyo layo na ginang giabtan niya ana sa 5,400 plus ang meters ang distance niya mga kalagan. So ato pag ginapon siyang gimove, so try na to sa pag di na kaya siguro 6 meters naghadlok naman ang ato ang live sa battery 66% na. So tulak pag ginapon to kaya na to ni siguro ni og 6 kilometers. Try na to 6 kilometers mga kalagan. Hapit ang bod nasa 5,700 plus na lang. So live sa tong battery 65%. So ang RC signal nasa 4 bar. So tulak na to. Pag 9 km, pag 6 na ato nang ibalik. Ayun na lang 5,9. Oops. Oh, abot nag 6 kilometers mga kalagan. Balik na nako. Return to home na. Return to home na mga kalagan. Nasa normal mode na ta ang ato ang nasa normal mode lang ta mga kalagan. Ano siya? Return to home. Return to home na siya. Nakalayo ang iyang giadtuan. 6 kilometers. So kaya pa ni nakapa sa 62% ato ang life sa atong battery. Return to home. Magikulbaan mo mga kalagan. Pagkabalik ko kina ato ang drone nga. Medyo layo gid ang iyang gikuanan. Yaptan. Pero ato ang signal, okay kaya ato ang signal nasa 4 bar. Wala na akong gilaw sa mga lagan kaya basinog ginakauli. Agoy noy, marami kulbaan na gini ko nga 5 kilometers. Kaya pa rin, normal mode lang tayo mga kalagan para dili kas og battery. Naman sa 60% na ito ang life sa battery. Wala gitulbaan ito mga kalagan. 4 meters 59 life sa ito ang battery. 59%. Layo pag gini, marag mo abot pag gini siya mga kalagan. Ulbaan mga noon ko noon. First time yun ako nagipalayo ako ang drone. Nasa 6 kilometers. Nasa 4 kilometers. Pasak 4 kilometers ang ato ang drone mga kalaga no. Nasa normal mode lang. Kaya pa magana eh. 56% ato ang battery. Pa siguro ni hindi na makita ito ang drone. 3 kilometers na lang sa 56 lives mga kalagan. Lifespan na 55% na lang. Sa 36 kilometers. Punta, maabot pa na yung mga kalagan. O gini ako ang ikulbaan. Yan ang ako ng ipadayod. 54% ato ang battery. Nasa 3 kilometers ang gilayon sa ato ang drone. 3 kilometers.
nakita na sa monitor, no? Murag gikulbahan gyud ko mga kalagan. Hinoon 53% tama hinoon. Nasa 3 kilometers. Taas pa yun na ito ang battery. Na 2 kilometers na lang. Lifespan sa ito ang battery. Nasa 52, no? 52% ang ito ang battery. Yododo na lang. Nasa 2.8, 2,800 meters. Sa 2 kilometers pag nakita ito ang drone. Kaya pa niya maabot. Kaya pa niya mga kalagan. Salig lang ta mga kalagan sa ito ang drone. Sa 2.3, 2,300 meters ang distance. Two kilometers, 49% na. 49%. Kaya pa rin. 1 kilometer na lang mga kalagan. Wala pa ta nakita sa atong drone, oh. Wala pa nakita. Kita sa atong drone mga kalagan. 48% na lang ato ang lifespan sa ato ang battery. 1.7, 47% ang ato ang lifespan sa battery. Doon lagi siya. 1.5 kilometers. 1.5 kilometers mga kagad. Kani kakulba ito ang drone kung outran sa battery adto gina sa taman. Di kaabot kung init ba yung panahon. Pero doon naman po nasa 1.2 na lang kilometers. 46% ang ato ang lifespan sa battery. Medyo doon na, pero wala kita sa ito ang drone. Wala kita sa ito ang drone mga kalagan. Ang battery nasa 44%. Lang sa 800 meters. Wala pa ginagawa nakita ang road. Meters ang iyang kabugon. Tunga sa kilometro na lang mga kalagan. Kauli na to ang drone. Wala po kita sa itong drone, no? 300 meters. Diara. Medyo nakita na ko sa itong drone mga kalagan. Padulong na ito ang drone. 6 meters na yun ang kaya niya mga kalagan. 6 meters. Landing na landing.
na to. Thank you. Dara ko ang drone, nakauli na. Salamat. Bye bye.